Good morning guys! Hinahanap kayo ni Kay. Sabi niya, kasi nagkukwentuhan kami. Ayun. Nag-picture-picturean kami ni Miggy sa ate mo. Oo. Nag-picture-picture kami kasi wala si Cel. Pumunta ng palengke. Sabi ko sa kanya, ay, nagpupuwata si Magi. Wait lang guys. Ayun, pumunta na ng palengke. So, sabi ko kay Kay, huwag na sumama kasi bibili si Cel ng bigas, ng isda, mga yung pagkain namin ngayong ngayong araw, pati pagkain ng food. Ay sabi ko sa kanya, huwag na sumama para di mahirapan mama niya. Kumain ako ng cupcake saka spaghetti. Oo, birthday daw kasi ni Manang Lydia. Pati mo binigyan? Hindi birthday yun. Ingay ni Dingdong. So, yun. Kaso, ang daldal niya. Di maubusan ng daldal. Tapos nawala na yung dyan. Anuan ng sarang kalapate kasi si Dingdong eh. Mag-hi ka sa guys. Hi guys. Hi guys. Maganda ka daw. Ano sabihin mo? Oh, Opo. yung baby pa lang ako, maputi ako eh, yung baby pa lang. Oo nga. Nakita ko yung picture niya sa Facebook ng baby pa siya. Grabe. Ang chabilita. Nakakatuwa. Then, galing kasing aircon to eh. Ay, nako, Dingdong! Dingdong Dantes! Hi, Paknit! Maliligo ang Paknit ngayon. Pinaigo na nga kanini. Ha, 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 ha. Ayan. Si Paknit may phone, guys. Ayan, para tapos paliliguan siya mamaya. Pinabili ko si Daddy kahapon ng sulfur soap. Ayan, siguro yung niya, yung Dapat binili. yung patikatin niya. Dapat binili mo guys ng gamot para kay Dingdong saka kay Pukni. Oo, may gamot yan. O, magpakita ka lang muna dyan kay kay Dingdong, ah. Si Dingdong kapag wala nakikita ang tao, makakahol. So, ayun nga. Wala tuloy patutunguhan itong vlog na to. So, ayun, dito ko sa labas. Kasama ko si Kay, guys. Kasi, hindi ko nga siya pinasama kay Cel. So, para hindi siya umiyak, inaaliw ko siya. Kinakausap ko siya. Sobrang daldal niya pala talaga. Tapos, kung hindi kayo maubusan ng pinag-uusapan. Nakakaloka. So, ayun. Noodles na muna kinain niya ngayon. Kasi wala na rin kaming bigas. Mabigas. Makanin tong batang to eh. Pero dito mataba, tingnan mo. So, ayun, last 8 na. Anong ulam natin ngayon? Fish. Na naman, fish. Sabaw. Yan ang favorite niya. Magkasundo kami nito sa ulam. Isda. Broccoli pa? Ay, di tayo mama mo na. Bumili ng broccoli. So, yun. Dingdong! So, ayan mo si Dingdong, dali. Ano ba ngayon guys? Ating agenda. So, ayun, before lunch, kailangan makaalis na kami papuntang Paranaque kasi pipick upin namin yung cash register or yung point of sale, yung isang package. Yun si si Pepep na lang siguro tsaka si magluto ako ng chicken saka sabaw, pancit canton, Lucky Me, saka cheese, sabaw. Oh. Oh, dali, balik ka ulit doon kay Dingdong, dali. Dal. Ayun. Tapos si si Pepep na lang siguro i-install or si Froggy, madali lang naman daw. Tuturuan na kami doon sa sa Paranaque. And then tonight is oo nga eh. Tapos tonight, pupunta kaming Pasita sa Laguna. May ihatid kaming dog, guys. So, yung Madaldal ako ang sinabi. nga eh, baka ikaw ang pumalit sa akin eh. Yung nakitang dog sa creek doon sa Makati Med, may nag-rescue ka. So, may nag-rescue tapos may mag-a-adapt ka. So, yun nga, naghanap sila ng sasakyan. So, nag-volunteer ako as dalhin na lang din sa ihatid sila sa adapter. Ayun, yun naman talaga yung natin guys, na makatulong
sa mga rescues, 'di ba? Kaya yung pick up yung pinili ko kasi hindi lang pang pamilya, hindi lang pang negosyo, pang rescue pa. 'Di ba? Nakakatawa lang. Ayan, malinis ang bahay. Maaga nagising si Selena, naglinis. Yun na lang yung salamin kasi si Frog yung naglilinis ng salamin eh. Ayan. The rest is maganda. Ito pala guys, may nagtatanong sa inyo kung saan ko nabili to. Sa to shopping lang to eh, itong anong na to, case na to. Kaso yun nga, madali siyang nag-fade na siya. Hindi katulad nung bagong bili ko siya is napaka-vibrant ng color niya. Tapos, madali siyang nasira. Mura lang kasi. So, I suggest na okay yung mga binibili sa guys, sa ng mga medyo pricey, pero ano naman, matagalan naman. Halimbawa, ito kasi 50 pesos lang talaga. Or di ko alam kung na washing machine lang ni Sel. Dapat siguro yan hand wash lang para hindi masira agad. Pero pwede naman kayong bumili ng yung maganda-ganda ng quality kahit na ba medyo pricey, pero sure naman na hindi agad magkakaganyan. So, sayang. Ganda pa naman niya. Nagustuhan ko siya kasi butterfly nga. So, I need na pamalit na naman sa kanya. Wala nang wala nang pamalit. Ay, meron pa yung violet ata yun. So, ito nga, hindi pa ako nakabili nito. Yung nabibili ito sa Divisoria. Doon sa may Sumitulay lang papuntang ano ba yun? Basta, Sumitulay lang guys. Paglabas mo ng 999 papuntang basta. So, ayun, kailangan ko ng pamalit dito kasi pag nilalaban ni Sel, natatakot ako na baka biglang matusik na Biki kasi lagi may hawak na lapis si Biki, or yung dog biglang umakyat. Siningatan ko talaga to guys kasi yung mga sabi ko sa inyo, yung mga naiipon ko ditong gamit is parang yun ang pinakagamit namin sa sa bahay namin, just in case. Yung guys, bili ka ng palda. Paano mabibili? Bibigay siya ng guys. Ako na lang, ha? Gusto mo ba magpalda? Okay, sige. Ako na lang bibili sa'yo. So, guys. So, ayun nga. Yung mga naiipon kong gamit is yun na rin sana yung gamit namin sa malilipatan namin bahay. Pandak na guys si Junior eh. Luto na tayong lunch guys. It's 10 pa lang naman. 10 ang umaga. Kaso gutom na kami, hindi kami nag-breakfast. Gawa nang wala nga kami bigas kanina. So ayan, nakapagsayang na si Sel. Ito na yung pinabili ko sa kanya sa palengke. Yung ano ba tawag nito? Timon-timon sa amin yung tawagin. Yung para siyang malaki, para siyang sap-sap na flat. Pero hindi siya sap-sap guys Ayan, ganyan siya. Sarap din to, malaman. So ayun, kanin ko muna siya, piprituin ko muna siya bago ko sabawan. Ganun ako pag ng isda guys, nagsasabaw para less lansa. So yan ako muna siya, piprito na muna siya. Kasi natin ito sa laki. Ayun lang, nakatakot ko mag-prito. So dalawang lang naman, dalawang piraso yung nilutuin ko. I mean, bali apat, kasi natin ko yung iba sa freezer na lang muna. And then yung gulay is lang, pechay, tapos talong lang. Tapos yung pang-asin ko is itong kalamansi para fruity na fruity. Yun. Then pinapaliguan ni Sel si Poknat. Habang andito pa si si Dingdong. At andito si Kay. Lalaro ng Dora. Sasalita ako mag-isa ha. Ay, hindi ko alam kung kakasya dito mamaya yung na-rescue na dog eh. Sana. Kung sa pasita lang naman, pwede na daw pagtyagaan, sabi ni Ma'am Cecil. Sabi ko kasi baka mangalay. Yun, wala daw silang nahiraman na na cage. Ikaw, Dingdong, kakasya ka ba dyan, Dingdong? Ha, Dingdong? Si Dingdong okay na yung skin niya, oh. Ayan, tinutubuan na rin siya ng ng balahibo. Kaso panay kamot pa. Yung si Poknat ngayon, guys, yung may sugat naman sa puwet kasi talagang kinamot na kaloka. Ayan, tayo na mag-luto. Luto na guys. Ayan na siya. O, diba?
Tapos sausawan na naman na ano, asin na mais na dinurugan ng sili. Yums! Sabatchoy. Formal no, si Maggie. Habol-habol namin sa labas. Oh. Sinundan si dada niya. Yan, diyan ka maglinis. Diyan ka. Ayan na, yung kanilang TV. Ayan. Yay! Kasi nag-purchase ako ng ano, yung bagong product, guys, na ito. Ano yan, babe? Mocha vanilla. Yung, hindi, may. Yung sa hair din. Ah, Dati yung choco keratin, di ba? Ngayon, mocha vanilla. Ayan. So, meron tayong pretty. marshmallow. Marshmallow daw. Ayun. Kaya may incentive din ako na TV. Yay! Dito yan. Yay! Clap-clap na. Asan si Mika? Ano yung pagkain? Yay! Huwag mo na ano, masira. Yan. Yan, mix ka. Yan, naglilinis. Ano? Yan. Ayusin mo Si Pingo, naglilinis si Pingo. Pingo! Lagi niya kasi tinitingnan dada niya mag-map eh. Ayan. Ah! Gusto niya din mag-map. Ay, wow! Galing naman yan. Ay, galing mo yan. Ay, nagmamap. Ay! Ito ka maglinis ha. Ay, Hello guys! Nakatulog ako sa biyahe. Dito na kami ulit sa ano, sa Pure Gold. Inakyat na nila yung ano, yung cash reg. Yung unit na in-avail namin. Hindi ako nakapag-vlog doon sa ano. Sa multinational din kami pumunta. Moonwalk, multinational. Multinational moonwalk. So, sa multinational kami pumasok. Ayun. Mabilis lang naman. Pinurchase lang siya. And then, in-install na rin mga kailangan install. Tapos, sinama ko si Pepep. Kasi siya yung ano, sila lang naman lagi nandiyan sa stores. Siya na yung pinaturuan ko kung paano mag-encode, mag-ganang-ganan. So, siya naman ang magre-relay dun sa ano, kay Dayan. So, ayun, total si Dayan yung hahawak ng kahay. Kaya, yun, dito na kami. Hinantay ko lang si Daddy kasi walang parking. Hindi na kami nag-park ang sikip-sikip. Pero akit pa rin ako. Tapos, diretso na siya sa ano, sa apartment. Tapos mamaya may lakad ulit kami alas 10 yung ano, sa Makati naman. Tapos papunta ang Pasita. Hatid yung doggy. So, ayun lang. Sarap matulog sa biyahe. Ay. We're here na guys sa bahay. Asan Kuya Chris? Kaya, bago lang Ano yan? Ano yan? kayan mo ng kasuray ko. Kumain ka? Oo. Nag-ano ka na? Naghilamos ka na? Nagugas ka na kamay mo? Nalagnat daw siya guys. So, may siya. Magpahinga ka na kasi huwag ka nang manood. Alam mo bang mas nakakahilo yung panonood? Ihiga mo na yan doon. Sige na. Pahinga mo yan. Yan. Di ka kasi nag-aalmusal. Yan. Kasi nasabi ko sa'yo, mag-almusal bago pumasok. Ayun, yun na siya. 3 linggo na ata hindi ako nagluluto ng almusal kasi hindi siya nag-aalmusal. Diba? Alam mo, importante yung almusal eh. Sige na, mag-iga ka na doon. Dali na. Huwag ka na matulog. Mag ka na mag-TV. Iga mo na yan. Pahinga mo na yan. Nagkakasakit po naman to. Bakit ka umiiyak? Ah. Ayan, ganyan siya pag may sakit. Iyak. Oh, starting ulit Monday ha. Bago pumasok, mag-almusal ha. Kala mo kasi. Bakit sa amin? Hindi tayo magkakasya doon. Ayun. Kaya mag-grocery na ako ulit sa ano. Although may grocery naman dyan eh. Ba't ang dami mo ng ano? Kita mo na. Ito lang yata pinagbibili mo sa ano may sa baon mo eh. Tingnan mo oh.
Bakit ang dami mong ano? Saan ka bumibili na ito? Ah? Ayan ang sinasabi ko, Chris. Hindi ka na kita pababaunin ng pera. Tandaan mo. O, kumakain ka? Kumakain ka? Saan ito galing? Saan mo kinuha pambili na ito? Ah? Naku, iho. Simula sa Monday, magbaon ka na ulit ng ano. Hindi ka na pagkain. Hindi ka na magbabaon ulit ng pera, ha? Kung ano pinagbibili mo, eh. Sinasabi ko, eh. Wala ko, puro pagkain, eh. Colors. Grocery na nga bukas. And start na naman tayo, guys, magluto ng ano, ng... Hi, Junior! Hi, Junior! May sakit si Kuya Chris, Junior! May sakit si Kuya Chris. Yung ID mo. Start na naman tayong... Ano ba mga favorite mong ano, kinakain sa... Ano niya? Sa kantin. Para yun nalulutuin. Maggagawa ako ng menu. Tinola. Fried chicken. Tocino. Hotdog. Diyos ko. Dapat yung maluto ko ng munggo. Kumain ka ng munggo. Kaya fried fish, diba? Pwede naman yun. Gulay. Ayaw mo kasi magano ng mga masustansya eh. Pahinga mo na yun. Nahihilo ka ba? Bibili ako ng gamot. Yung kulay pink na pinapainom sa'yo ni daddy mo. Erythromycin, guys. Ayaw niya no kasi sobrang eat. Talaga. Pero sobrang effective doon. Yun na lang. Royal, sige. Yan. Batang ano. Titos and titas of Manila. Pag may sakit, Royal and Skyflakes, guys. Ang konti na lang, tapos nainom mo na yung gamot mo? Lagmat laki lang ata yan, iho. Pinata ka na kasi bumili ako ng ano, guys, lomi. Tapos buttered chicken. Sarap talaga ng buttered chicken doon. And then, ayan. Pinirito yung tirang ano kanina fish. And then, abot mo nga yun, anak. Yung sausawan ko. Kumuha ko ng sausawan. Yummers. Kamatis, sibuyas, sili. Wait, kalamansi. Kung naamoy nyo lang, guys. Bango. So, kaya na tayo. May tirang ano kanina eh, sabaw. Binaliktad Hindi pa ginugutom, hindi pa ginugutom. Kasi pag ano dito sa paay. Oo, makagat ka na naman, ha. Hindi naman siya actually kinakagat, guys. Sinano lang. Tignan mo nga, maano pa yung katawan ni Maggie sa'yo. Nipis mo. Pero malakas siyang kumain. Mano lang kasi siya malikot. Pumayat ka konti. Sana yung baysihan to? Ay. Ayun, guys, after 2 hours. Tatlong tulog. Tatlong tulog. Dumising siya. Okay na daw siya. Meron pa yung... Ang bababa Ako dahil sa init. mas mataba. Hindi ka nag-ano, electric fan? Baka lumala eh. Ay, Migi. Gising siya ulit, tapos kumain. Nagpahain kay Sid. Ikaw, di ka pa nagugutom? Nag-ano kasi ito eh, nag-merienda ng kain eh. Ay, nag-merienda ng kain. Merienda ng kanin. Ginoy. Parang si Choco. Kulay niya si Choco. Kakulay siya ng ano ko, pantalon ko. Tingnan mo. Parang kulay Choco. After yan, magugas ulit ng kamay, mag-toothbrush, maghilamos ha. Tapos inuman ako. Hindi, 4 hours pa yun eh. Ano oras ka nag-ano? Kanya, yung umano ko nilang Mga 10. Anong po? Oh, kain na daw si Kayo. Kain na kayo. Kumain na ako kanina eh. Sabi ko nakain. Daddy na lang, tulog pa eh. Ito ano to eh. Bukas, almusalin natin. Initin na lang natin. Wonton mami to eh. Sige na, kain na kayo na ma'am. Gutom na yata, Sel. Tulog po si Daddy oh. Mamaya ko na siya gisingin para diretso kain and alis na kami.
Para di anto kayo sa, ano, sa biyahe. Ayun. Idlip muna tayo. Papunta na kami guys sa location kung saan pipick upin yung doggy. Lapit lang, dito lang pala yun sa may ano, sa may Makati Med. So yun, tapos diretso na kaming papasita na. Time check, 2 minutes bago mag 10 PM. So hopefully bago mag 12 balik na kami ng apartment. Buti na lang nakatulog yan si daddy. Or natulog ko talaga siya. Hindi ko siya ginising kaninang kadating namin galing multinational. So, yan, biyahe tayo. Traffic pa rin, oh. Sobrang, ito na guys, yung doggy. O nga, ano siya, no? Pero mukhang may-ari sa kanya, no? Na iniwan lang doon. Days na siyang nandun eh. Pero mapayat siya. Sobrang nga po, mas payat pa po siya. Parang kahit pa paano po may nagkalaman yung tiyan niya. Ayaw niya kasi po kumain ng una. Tapos nung medyo parang may tiwala na siya sa akin. Parang nagtiwala na siya ng konti. Ayun po, kumakain siya. Ayun, large breed din pala eh. Doggy! Okay lang yan, liga na, dali! Let's go na! Dali! Oh, parang si ano lang. Siguro, madami din kasi akong aso eh. Hindi ko nga po may sakit po eh. Kasi nung unang nagpunta sa amin, suka ng suka eh. Wala kasi siyang kinakain for 2 days. So, ganun yun. Pero kumakain naman na siya. Ayun. Sumusuka pa. Hindi na po. Oh, wala na yun. Ano nga siya, feeling ko nga binabato siya dun sa creek. Kasi pag lumalapit kami, takot na takot siya. Wawa mo. Liga na, Moises. Nakita namin maraming mga ano-anong hinagis sa kanya. Let's go na, Moises. Tara, let's go na. Dito na lang. Kasi hindi kami nakahiram ng cage eh. Hindi rin kasi po kami makahiram eh. Moises! It's okay, baby. Shh. Walang secret lang din. Malaki siya sa ano eh, no? It's okay. Laki nga po ng paa niya eh. Oo. Mapayat lang siya. It's okay. We're here na. Kaso hindi na sa ano. Ay! Bye-bye, Moises! Bye-bye! Takot na naman siya. Sige, ingat. Oh. Ay, naihi. Very good. Pahawak naman ako muna. Moises! Hawak naman muna, baby. Dali na. Dali na. Hawak muna. Come on. Hawak na muna. Dali. Hawak na muna. Dali na, bait yan eh. Dali na. Hawak muna ako. Dali na. Hindi naman po lang. Yan. Yehey. Dali na, lika dito. Takot ko lang po talaga. Lika na. Friend tayo. Friend tayo. Moises! Moises. Uy. Opo, takot lang po talaga siya eh. Ay, galing ah. Kinakabahan siya lagi. Oh. Very good ka. Super na mo sa biyahe ha. Di man lang siya di man lang siya kumahol or nagano. Kasi po eh, siguro kung malaki na to, baka nagwala. Very good ang baby. Hey. Bye-bye. Kabait ka. Mabait naman siya. Sige, ingat kayo. Oo. Thank you po kay sir. Oo. Ang lakas eh. Malaking ano yan guys, malaking aso kasi oh, baby pa eh. Ingat kayo. Sige. Ano ka na, balta ka na doon. Oh, bait-bait na aso. Ha? Balta ka. Sama na ako. Oh, nakakatuwa. Bait-bait na na doggy. Pauwi na kami guys. Sobrang bilis lang yung pag-ano namin, papunta namin. Last 10 kami umalis ng Makati. Nakarating kami doon. Sakto alas 11. Tapos ayan. Alas 11:12. Pabalik na kami. Nasa SLEX na kami. Ayan. Ang cute ng balo ng doggy. Bait-bait. Hindi man lang siya hindi aggressive, di man lang kumahol, di nang angil. Oo,
sobrang bad nung dating may-ari nun. Yan na lang, madaming dog lover talaga. So, ayun lang. Uwi na tayo. We're home, guys. Quarter to 12. Ayan, dito na kami sa apartment. Good night, guys. See you bukas. Good night, Kalbo. Kalbo. Pendongin kita eh. Good night na. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Ayun na sila. Ayun na si Dingdong. Si baby Dingdong. Ba't Dingdong ako ng Dingdong dyan? Si Junior. Junior. Kiti Junior. Sleep na Junior. Ngayon, si Paco natulog na rin doon sa labas. Huwag na natin puntahan at mag-ano naman yun, mag-iingay tapos kakamot na naman. Dadalhin siya namin bukas sa ano guys, sa vet kasi yung sugat niya na. Papating na namin. So yan, bye, good night.